Halikan Halika na kasama ka Bunyo Kapag buklot ay may pag-asa Susun Visayas, Mindanao isang ang pananaw Sa bagong Pilipinas Ang bunyog Isisigaw Bunyog Magandang araw mga kabunyog, mga kababayan, Kulek Soliman ang malupit sa katotohanan. Sa Bunyog Pagkakaisa public page, napapanood din tayo sa Enzo Recto page at sa ating YouTube channel. Yung mga nanonood sa YouTube ha, salamat sa inyo. I-follow natin, i-share po natin itong ating vlog no? Yung mga nanonood, i-share natin sa YouTube channel, Bunyog Pagkakaisa page at sa Enzo Recto page. O yan na nga no? Uh, pag-usapan natin Sumabog na po. <laughs> Hindi na nakatiis itong si Mayor Benjamin Magalo, dati po itong PMAeer uh, General Magalo, si General Magano ka, isang uh, an officer and a gentleman. Uh, nung siya ay nasa military, ngayon siya ay mayor ng Baguio City. Ay eh, sumabog na po. Hindi na nakaya ng kanyang dibdib. Siguro busit na busit na si Mayor Magalo, kagaya ng ating pagkabwisit sa mga buaya. O oh, Buaya. Ya, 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 ya. <laughs> Pinagsisigawan na po ni Mayor Magalong ang kakapal ng mga mukha nyo, mga buaya sa kongreso. Alam nyo, sabi niya eh, uh, speech siya doon sa PNP. No? Ang ganda ng kanyang message, sabi niya, hindi ko nababasahin tong script, sabi niya. Uh, meron akong sasabihin, So, hindi ko naman babasahin yung script dito, ha? Yung, yung speech ni Mayor Magalong. Pero sinabi niya doon, mga kabunyog, sabi niya, ah, baon na baon na sa utang ang Pilipinas. Yun yung kanyang mensahe, no? Hindi naman verbatim ito, ha? Hindi to word for word. So, ang mensahe ni Mayor Magalong, baon na baon na ang uh, utang sa pili ng utang ng Pilipinas, utang na loob. <laughs> Kulang na lang magmura siguro itong mamang ito, no? <laughs> Talagang inis na siya, ano? Ngayon, sabi niya nung panahon ni Duterte, 13 trilyon ng utang, 'di ba? Sabi niya dito, oh, 13 trilyon. O oh, ngayon, 14 trillion na. Bago na upo si Duterte, oh. 6.7 trilyon yung utang. Tapos pagkatapos ni Duterte, na almost na Naging 13 trilyones. <laughs> so talaga ko siya. oh 13 trilyon ng utang. Halos na doble. Tapos ngayon, mag uh, isang taon pa lang si Marcos, 14 trilyon na po ang utang. O, matinde, no? <laughs> trilyon na ng usapan dito. O, ngayon, dahil lang ang sinasabi ni Magalong na uh, 14 trilyon na ang utang ng Pilipinas. O, basahin ko po, aber ah, verbatim, Sabi niya, Last April, news came out that our national debt is already at 13.86 trillion. Oh, oh. sabi niya dito, uh, sa isang ano daw, ang bawat Pilipino daw na ipapanganak ngayon, bawat Pilipino may utang na agad na 113,000 pesos. So, Ayun ang kanyang, ano diyan, no? In short, we are we are already above the 60% debt to GDP ratio. Ang ibig sabihin niyan, sabi niya, each and every Pilipino kapapanganak pa lang may utang na na 113,000. According to Kartua, our ability to pay our debt would depend on our ability to manage our financial leakage. So, ano ba yung financial leakage? O, yun na nga. Yung leak, kumbaga sa tubo. Paano mo mababawasan yung loss yung pagtapon ng tubig. Tignan mo yung mga leak, yung mga butas sa tubo, di ba? In this way, uh, in the same way, ako pinapaliwanag ko, yung sinasabi ni Magalong na financial leakage. Ano yung mga leakage? O yun po yung sinasabi niyang kurakutan. Ayan na. Pagnanakaw. Pandodorobo. Ayan po yung sinasabi ni Benjamin Magalong. Ayan po yung sinabi niya. No? O yun yung kanyang mensahe. So, ibig sabihin, bawas-bawasan ng mga pagnanakaw na mga mandarambong. O, may mga specific siyang sinabi dito, ha. Sa pork barrel ng mga congressman. Kulang na lang sabi ni Magalong, kakapal ng mga mukha nyo. Ha? Mga drobo ng mga congressman na may pork barrel, halos lahat daw. Wala nga daw nahihiyan eh. Wala na, kapal-kapal moks na. Oh. Ngayon, Basa-basa muna tayo ng mga comment ha? bago natin ituloy ang ating vlog, no? O i-share natin itong ating vlog, maganda pag-uusapan natin. Pero believe talaga tayo dito kaya uh, Mayor Magalong ha. At i-share natin itong ating vlog ha? Abang po kayo nanonood diyan. I-share niyo po nang i yung ating vlog, no? At sa mga nakakaluwag-luwag ay mag-click lang kayo ng stars. Meron siyang magandang sinabi kanina eh, no? O ayan ha, mga pulangaw o mga DDS, mga dotards ah Si Mayor Magalong na yan. O, hindi naman yan oposisyon. Kung bagasya siya, Mayor siya ng Bayo, Baguio, City. Sinasabi niya lang ang totoo, yung kanyang nakikita at nararanasan, yung kanyang obserbasyon, sinasabi niya. Na talagang todo-todo na ang nakawan, di ba? O, bati-bati muna tayo, ha? O, si D. Chano, maraming salamat. O, D. Chano, this video, the evidence that Duterte stupidity doing. Nami-miss daw ang mga utak kriminal at wala ding kwenta Pilipino. Mga walang pagmamalasakit sa sariling bansa. Ah, meron siyang senior na video, no? Alam, aba, alam mo, baka bunyog masaya pa mga tanga at bobo, sabi ni G D. Oo oh, nga eh. Pag, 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 pag naging masaya ka sa nakawan, isa eh, ka talagang uh, tatanga-tanga, tatanga-tanga ka na lang. Pag naging masaya ka pa sa mga nakawan na nangyayari, di ba? O, yung suki natin, Danilo, Natalio, Cosio, salute to Mayor Benji Magalo. di ba Jim Jaime Brito Buen, matagal na, bawat palit ng admin. Totoo yan! Ang pagnanakaw naman, ha halos, or hindi lang halos, sa lahat ng administrasyon. Wala naman tayong sisinuhin eh. Ha? Sa lahat ng administrasyon naman ang pagnanakaw ng mga congressman eh. Kahit anong administration eh. Diba? ba? Kaya nga binabatikos natin dito. Ano mang administration? Panahon pa ni Manuel Rojas. Ha? Hanggang kay Bongbong Marcos Jr. Grabe po ang nakawan. Kaya tayo naman sa bunyog ang sinasabi natin dito. Ah, uh, hindi naman ito politik eh. Yung tama, tama. Yung mali, mali. Kahit sinong sasagasahan. Pero ito na ang totoo. Kaya, ah, uh, wag huwag nagpapanati ko sa mga politiko, no? Oh, pag-usapan natin yung sinabi ni Magalong, ha? Oh. Bonski Baniged. Ha ha ha, baliw na vlogger. Sino naniniwala sa na realize na gold ng Marcos ginagamit sa Pinas at bayad na utang ng Pinas? Ibang bansa na ang umuutang dito sa Pinas tanga. Matindi to, payuhan niyo na tong si Bonski Baniged. Bonski Baniged, magpadala ka na sa mental hospital, ha? <laughs> Malala na po ang ano nito, utak nito, oh. Banggi. Hala, na napatawa mo ko doon o oh, bonds ki sabi niya ha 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 baliw na vlogger Sinong maniniwala sa inyo Narealize realize na gold ng marcos ginagamit sa pinas ano ba gold daw ni marcos nako matindi ang sapi nito no oh may sapi ka ba bonds ki baniget ilang katol tinira mo ha at bayad na utang ng pinas oh bayad na daw mo na <laughs> atira sa ano ha <laughs> Ano ba? Ano ba tinira mo? Anong bayad na ang utang ng Pilipinas? 14 trilyon ang utang ng Pinas. Kaya nga na pa sumabog na sa galit si Magalong eh. Oh, i-Google mo lang tanga ka, di ba? <laughs> sa uh, Bureau of Treasury ng Pilipinas. Oh. 14 Trillion ang utang. Oh, ano sabi pa dito nung bongs Kibang niigid? Oh. kinagamit sa Pinas at bayad na utang ng Pinas, ibang bansa, ibang bansa na ang umuutang dito, Pinas. Tanga, ha? Ibang bansa na ba umuutang sa atin? <laughs> Medyo magpakonsulta ka na muna sa doktor mo ha? Baka hindi ka nakainom ng gamot mo ha? Bongski Baniged. Wag, wag, wag gawing araw-araw na ano ka, tanga ka. Paminsan-minsan ay uminom ka ng ano mo, gamot mo ha? Nang may mas masangkang pulang ako ka. <laughs> Nakakatawa ang mga sinasabi mo, no? Anyway, Luis Salazar, mga kampo ni Satanas ang nakaposisyon sa gobyerno kaya wala nang hiya-hiya gustong gusto nila nagnakaw dahil honorable pa rin ang tawag sa kanila. <laughs> na. Medi Poster Losa, good morning. Ah, morning pala dyan, ma'am Medi, ano? Sinalot ng todo ni Duterte ang bansang Pilipinas. Hindi lang si Duterte, pati si Marcos, lahat ng trapo. O, ba? Diba? Ronnie Adriano Moroso, uh, Philippine National Debt hits record high, 14.1 trillion as of May 31. O, oh, yan salamat ka Ronnie. Sabihin mo nga yan kay Bonski Baniged, no? Sabi niya, wala na daw utang ng Pilipinas, eh. <laughs> Sinapian to ng kaluluwa ni, ano, eh. <laughs> Kaluluwan po lang ako sumapi dito, no? Kay Bonski, no? Nakakatawa, no? Anyway, ay, Diyos ko. Kaya, eh, ganyan ang nangyayari sa, sambaya, sa maraming kababayan natin, ano? Um, eh, pag naniniwala sa, ano? Ah... Uh, sa mga pa-fake news ni Marcos, eh, akala nila totoo, no? Ayan. Oh, Luis Luis Nakatariyan sa kalam kalamponay, Sir Ano ba yung kalamponay? Anong kalamponay? Ano yung kalam, Ano ba yun? Ayun ba parang mariwana? Talamponay ang alam ko, no? O ngayon, huwag ka nang humirit, Bonski Badiged. Ma matinong usapan to. Magbablog ako ng matino. Ah, mamaya na, Bonski, ha? Relax ka muna dyan. <laughs> Inom ka muna ng gamot, okay? Nga, ngayon. Ngayon, yung sinasabi na mag magalong, hindi naman na yan bago, eh. Mga kabunyog, mga kababayan. Hindi na po ito bago. Ito naman alam na alam na natin eh. Alam na alam na natin na talagang yung mga pork barrel ng congressman. Sinasabi niya, talagang nagagamit 'yan. Ah, uh, hindi lang nagagamit, talagang ninanakaw 'yan. Ngayon, nung ah uh, ito interesting fact po, yung pork barrel na yan pinagbawal 'yan ng Korte Suprema. O ayan ha. Pinag uh, I think 2013 sinasabi ng Korte Suprema bawal na ang pork barrel. Ibig sabihin, hindi na pa pwede na yung pera ng bayan direkta nga hawakan ng congressman. Kasi ang trabaho nyo, gumawa ng batas. Kaya nga kayo, legislator. So, sinabi ng Korte Suprema noong 2013, hindi na pwede ang pork barrel. Marami silang tawag dyan eh. Alam ba, nung panahon nila de Venecia, naalala ko, ang tawag yan na Countrywide Development Fund, CDF. Tapos maraming naging tawag yan, pero in short, pork barrel, pondo ng congressman. So sinasabi, hindi na po pwede. Pero technically speaking, nalusutan niya ng mga buhaya. Eh magaling eh. Magaling ang mga buhaya sa palusutan eh. Alam niyo naman sa Pinas eh, no? Basta makakalusot, lulusot. Basta gustong magnakaw, may paraan. <laughs> Alam mo, determinadong mga magnanakaw tong mga to eh, di ba? So kung kung ayaw, may dahilan kung gusto may paraan. Ay, problema. Gusto talaga nilang magnakaw. So, anong paraan na ginawa nila? Kahit na may pagbabawal na ang Korte Suprema. Ang sabi, ang sabi kasi dun sa ruling, pero pwede naman mag-identify. Mag-identify ang mambabatas ng mga project sa kanyang distrito. Halimbawa, oh, ito, gawin mo tulay. Ito, waiting shed. Ito, ganito. Pwede daw gawin ni congressman yon Pero dapat daw, ipapasok yung budget sa mga line agency. Ibig sabihin, kung kalsada yan, ipasok mo yung budget sa DPWH. Di kung eskwelahan, di sa DepEd. Di ba? Kung magamot-gamot yan, di pwede mo ipasok sa DSWD. Kailangan ang mag implement ng project yung, yung line agency, yung nasa executive branch. Di ba? Parang maganda, no? maga oh, Mag-identify lang pala si congressman. Ang problema, In reality at in practice, ha, pag sinabi ni congressman ito ay identify ko, wala naman palag yung mga DPWH, eh, yung mga DSWD, walang palag yan. Kila congressman at si congressman din ang mamimili ng contractor. Ayan na 'yung binubulgar ni Magalong eh. Na hindi naman natulihim. Ito naman eh ano na to eh SOP na eh Standard Operation Procedure ang paraan kung paano magnakaw ang mga buhaya. 'Di ba? Alam to ng mga nasa local government. Alam to ng mga nagtatrabaho sa munisipyo, sa kapitolyo. Sana nanonood sila. oh, Ngayon, kahit, kaya technically speaking, ang gagawin pag may mga budget deliberation, pag ginagawa na yung pambansang budget, kanya-kanya na na insertion yung sila congressman, sila senator, o oh, tulay ko, waiting shed, o oh, hospital. Ang dami nilang nilalagay doon, dam, kung ano-ano, kung anik-anik para lang maipasok na maipasok yung mga project at may mga kausap na silang kontraktor. Wala namang magagawa ang DPWH dyan. O alimbawa sa distrito, alimbawa district 1 ng probinsya ng ganito. O, alam na ni congressman kung sino ang kontraktor na mananalo dyan. Kahit yung bids and award committee, hindi totoo yan. <laughs> Wala namang totoong bidding sa Pilipinas. O, dahil yung back, alam niyo yung bids and awards committee, Luto na yan. Alam na kung sino ang mananalo sa isang kontrata. Yan nga yung inaano ni Magalong, di ba? At yan naman, kahit hindi naman binulgar ni Magalong, matagal na yan eh, na nangyayari. Panahon pa ni Kopong Kopong, style na yan eh, style na yan ng mga magnanakaw eh, Na mga mayor, governor, congressman, senador, ah, yung binibiding na project, nag-inidentify, ah, Oh, di technically sasabihin ng congressman, O, oh, kita nyo, hindi naman kami humahawak ng kwarta eh. Ang pera naman, andun sa DPWH. Oh, Pero sila nasusunod dyan. O, oh, sasabihin ng contractor, ikaw mananalo dito ha. O, oh. ang masakit dyan, bago ini-implement ang project, may mga cash advance na si congressman o si governor dyan. Kaya kawawa din mga contractor. O, oh. Sana may kontratistang mag-comment dito. Alam naman nila, eh, sa totoo lang. <laughs> Hindi naman natulihim eh. Hindi tulihim. Oh, edi gagawin. Oh, ah, uh, oh, contractor 1, o oh, ikaw ang nanalong contractor, ibibigay ko sa itong 100 kilometrong kalsada. Oh, ang gagawin mo, dahil kailangan mo ng uh, uh, bigyan, bigyan ng kotong si Congressman pag ang iningisay diyan 40% Patay ka ang bata ka. Ha? Anong gagawin mo kung ikaw kontraktor? O, ija-jack up mo ngayon yung price. Kung alimbawa, 100 million yon aha, yung kalsada, 100 million, halaga lang naman noon, gagawin mo ng 200 million o 150 million. Itataas mo na yung presyo. Bakit? Eh, at nakabudget na rin naman yun eh. Nag-usap na kayo ni congressman dun eh, di ba? O, ginagawa pa lang ang pambansang budget alam na ang mga diskarte nila congressman, nila governor kung paano na ng pera. Kung mga kandidato pa nga lang, alam na ang plano kung paano na eh. Master na yan ng mga trapo. Master na this. O, oh, hindi ikaw lang kontraktor. Sige, i-jack e, up mo yung presyo nung, pre, nung project. Eh, paano? Anong ibibigay mong suhul kay congressman, kay mayor? Ha? Kay governor? O ay eh, yung pang mga budget officer, municipal accountant, may mga accountant pa sa probinsya, kung provincial project o uh, municipal project yan o city project yan. Lahat ng dadaanan ng dokumento, bibigyan mo yan. Pati yata yung taga-type, pati taga-type nung no, ano, magkakaambun yan, aambunan mo lahat yan, papakainin mo pa yan eh. May marami kong kaibigan na kontraktor, ganyan ang problema. Maniningil na lang sa munisipyo, maniningil na lang sa kapitolyo, magpapakain pa yung kontraktor, alus wala nang natira sa kanya. Pero wala kang magagawa. Pag hindi ka hawak ng governor o congressman, hindi ka naman makakakuha ng kontrata sa gobyerno. Kahit makipag-bidding ka pa. <laughs> Dahil yung bidding-bidding na yan, hindi yan totoo. Ha? Planado na ni congressman at ni governor kung sino mananalo sa bidding. Oh, yan ba'y secret? Hindi na secret yan. Sana nga may mga mag-comment dito na nagtatrabaho sa munisipyo, nagtatrabaho sa kapitolyo, nagtatrabaho sa mga sa mga ahensya ng gobyerno. Alam na alam nila ang sinasabi ko. Yung Bids and Award Committee na yan, palamuti na lang yan, formality na lang yan. Kunwari, nakalagay sa batal, dapat selyado, di ba? Para kunwari, dun palan bubuksan kung magkano ang bidding mo. Kasi usually sa gobyerno, ang unang uh, pag bidding, siyempre, pababaan ang presyo. Syempre, kung saan makakatipid ang gobyerno na hindi masasakripisyo yung quality. Ganun naman ang mga prinsipyo eh, ng good governance. Eh. Saan ba pinaka makakatipid? Saan ba pinaka may quality yung project? O ba diba? Sa kabutihan sana ng tao. Yung batas maganda. Ang problema, yung batas, binubutas ng mga ng mga hudas. O, ng mga magnanakaw, binubutas yung batas. Maganda yung batas eh. Pero laging pinapaikutan yan eh. Kahit nga Korte Suprema eh, sinabi na bawal port barrel eh. Nangyayari ba? hindi pa rin eh, may port barrel pa rin eh. Anong gagawin? I-identify lang naman eh. <laughs> eh, 'di pag sinabing identify, ano ba sa Tagalog 'yon? Eh, tinuturo ko lang naman eh kung ano yung project eh, sabi ni Congressman. Pero siya naman talaga na susunod doon. At nung araw, sabi nga ni Lacson nung binulgar niya, Dati, ano lang yan eh, nagsimula sa 20%, dati pa nga 10%. Siyempre, no araw, kahit pa ang mga politiko, mahihiyain pa magnakaw, tsaka patago pa. <laughs> kahit, pa kahit mga politiko, mga trapo, noon, noong unang panahon, nahihiya pa magnakaw. Magnanakaw man, lihim na lihim. Di ba? At maunti lang, 10% lang. O hanggang naging 20% na. Hanggang naging 30% na. O sabi ni Lacson, hanggang 40% na ang ano ang kotong doon sa original uh, project ano. Halaga ng project 40% na. O di kung 100 million, 40 million na ang para doon sa buhaya. O isipin mo kung 40 million na isang eh, kapakukuha ng ano mo, tutubuin mo kung ikaw ang contractor. Diba? E eh di wala na. Bakit ka pa nagnegosyo? Sila nalang ang kumita sila, sila lang ang nabundat, di ba? Eh, kung yung mga contractor, napipilitan lang naman yan eh. Kung tanungan yung kontraktor, eh, ayaw din naman namin na. di ba? Parang, eh, ano bang magagawa? Eh, yan ang kalakaran, di ba? Sa totoo lang eh. O, oh, yung sinasabi nga ni Mag Magalong, 50% pa, ay eh, talagang buhaya na. Hindi lang buhaya, piranha. <laughs> Matindi na. Alam niyo yung piranha, yung wala lang tinira. <coughs> Wala lang tinira. Dracula na eh. Hindi na lang uh, 40%, 50% pa ang kinukuha. At ina-advance pa po yan ha. May mga ganong maraming pagkakataon. Hindi pa nasisimula na kontrata, binibiding pa lang. Yung matakaw na mayor, o yung governor, o congressman, siguro may mga kabit sila, marami silang kabit, o nagsusugal sila, o talagang magnanakaw, ina-advance na, nangihingi na ng kwarta doon sa kontraktor, o Engineer, magbigay ka na sa akin ng 10 million. Magsasabong ako. <laughs> Magsusugal ako. O na, ipapasyal ko yung kabit ko sa Europe. Eh. O bibigyan ko ng pan-shopping yung kabit ko. Diba? Ganyan. Kaya yung contractor, wala ka magagawa. Bigyan mo na. Eh kasi, pag, wala, pag hindi ka marunong makisama, hindi ka marunong magbigay, eh wala. Wala ka magiging kontrata dyan. Wala ka magiging kontrata dyan. Ganyan ang kalakaran sa gobyerno. <clears throat> yung tatawag na SOP. Yung SOP, 'yan na yung SOP ng nakawan. Standard operating operating procedure. So standard na ang pagnanakaw. Tinuturing na siyang normal. Kaya galit 'yan, kaya sumabog si Magalo. Sabi niya, grabe na ang nangyayari. 14 bilyon ang utang ng Pilipinas, tapos kayo wala mang nagbo-volunteer sa inyo na isuko nyo na yung mga pork barrel nyo na yan. Mga damo kayo, mga congressman kayo, mga senador, di ba? Oh, totoo naman sinasabi ni Magalong eh. Ako, nasasabi ko to dahil ang dami ko rin naman kakilala mga contractor, di ba? Mga nagkukwento-kwento, gayto talaga yung kulik si, eh. Wala naman kaming kinikita na halos. Lalo kung payat-payat lang project mo, wala halos sisipsipin lang yan kasi laging for the boys iba pa yung bigay mo sa mga opisyal. iba pa yung for the boys kahit sa mga resolusyon bawat konsihal ng bayan o city council o mga bukal, di ba? Bukal, board member, lahat 'yan meron. Lahat 'yan namamantikaan. Kasi, di ba, sa procurement natin, halimbawa, sa sa siyudad o sa munisipyo o sa kapitolyo, o oh, edi bago naman na-implement ang isang malaking project, I think 50 million. Kailangan may resolusyon yan ng Sanggunian or City Council or Sanggunian Panlunsod. sangguniang ang pambayan o sangguniang panlalawigan, di ba? O iba pa yung kay congressman. Yung kay congressman naman, direkta na sa line agency. Kung kalsada, di yun. <laughs> Kaya matataba din bulsa ng mga ng mga nasa DPWH, mayayaman din sila, di ba? Oh, bakit? Siyempre, alam nga naman, hanggat nakikinabang din sila, <coughs> boss nila si congressman. At alam na nila, magkakakilala sila kung sino mga kontraktor. Kaya kita nyo, pag birthday ng isang congressman, tignan nyo, nandun mga kontraktor. oo <laughs> pag birthday ng mayor, governor, marami dyan mga kontraktor. oo pag, pagka-eleksyon, ganun din. Yung mga contractor din naglalabas ng pera pang kampanya ng kanilang mga tinatayaang politiko. O pag nanalo ka, swerte ka. <laughs> Para ka rin tumataya eh. O. Pag nanalo yung tinayaan mong congressman, ikaw ang kumakakuha ng mga project niya. O, yan. Yan ang totoo. Yan ang pork barrel system. Nakawan system. At dahil dyan, ha? utang ng utang ang Pilipinas, nakaw sila ng nakaw. Sinong nagdudusa? Paano natin binabayaran ng utang? Una, bina, kinukuha yan sa buwis ng mamamayan. O, di bawa? ito ang budget natin. Meron dyan nakalaan, pambayad ng utang. Trillion po yan. Billion, billion yan. At dahil kung nababawasan yung budget mo, dahil nagbabayad ka ng utang, yung serbisyo para sa ospital, sa edukasyon, sa kalusugan, yung serbisyo para sa mga development ng community, nababawasan yon Kumbaga, Uh, sa isang pamilya, kung yung budget mo may pinaglalaan na kang pambayad utang, mababawasan yung pang grocery mo. ba diba? Ganun yun. Napakasimpleng intindihin. Kaya makikita natin, ganyan ang mga ospital ng Pilipinas, ganyan ang palengke, ganyan ang itsura ng eskwelahan, ganyan ang ating mga facilities, kalsada, tulay, ganyan, magtitiis tayo sa gobyernong bulok. Kasi, puro buwaya O, oh, yan at baon na baon tayo sa utang, 14 trillion, sa napunta ang 14 trillion? Di sana makikita mo yung development ng Pilipinas. Wala naman tayong industriya. Hirap ang mga magsasaka. Sa napunta ang 14 trillion? Andun sa mga buhayang politiko, mga political dynasty. Na, kaya napapansin nyo, sa Pilipinas, may hirap yung mga lalawigan, yung mga probinsya, yung mga bayan, sulok-sulok. May hirap yung mga bayan, nagihirap yung tao. Pero ang yayaman ng mga politiko, yung mga politiko ang may-ari ng mga resort, hotel, di ba? Ang yayaman ng mga politiko. Yun ang ang kalagayan ng Pilipinas ngayon. Yan yung pinupunto ni General Magalong. Hindi lang yung hindi lang siya makapagmura ng PI siguro. piko na piko na siguro siya. Eh naniniwala naman tayo itong si General Magalong, si Mayor Magalong, matinong tao naman 'to eh. Hindi naman naniniwala tayo hindi ito kurakot kaya niya nasasabi yan. Kasi yan naman eh, an officer and a gentleman yan. Matino, matino siya eh. Kaya gusto niya talaga good governance, malinis na gobyerno. Pero wala eh. Ang, ang naaalan ng taong bayan, mga magna eh. Mga magna. Di ba? oh, di ba? Sa totoo lang naman tayo. O. Oh. Kaya ako, sa totoo lang, anong magagawa natin? Ito na. Ang magagawa natin, mag tayo, Mag-organize tayo, magmulat tayo ng ating mga kababayan, di ba? Huwag tayong aatras sa laban. Ha? Yang mga magnanakaw na yan. Totoo ang sinasabi ni General uh, ni Mayor Benjamin Magalong. Dahil sa matino eh, matino siya at alam niya sinasabi niya. Siguro nakikita niya rin. <laughs> nakita niya talaga eh. Kaya nga niya, yung pension natin, pwede naman tayo mag-contribute diyan eh. Kasi yung pension ng pulis, walang binabawas sa sahod nila kumakarga, kumakarga yan sa national budget. So sabi niya, tayo mga police willing mag-sacrifice. Pwede tayong mag-contribute dyan para sa pension natin. Hindi naman laging libre yung ating pension. Pero kayo din naman mga congressman kayo, kapal naman ang mukha nyo. Tigilan nyo na yung pork barrel na yan. Ganyan ang mensahe ni Magalong eh. <laughs> mag naman kayo. Di ba Para sabi ni Magalong. Kayo mga buhaya kayo. Magpapayat naman kayo. Bundat na kayo eh. Buong pamilya nyo bundat na. Sa totoo lang, talaga naman totoo ang sinasabi ni Magalong. Wala naman siyang pagsisinungaling na sinasabi. Eh, di ba oo Sabi ni Donsa, wala nang pag-asa ang bansa. Dapat meron tayong uh, manalo ang may puso para sa bayan, sa taong bayan. Yun lang ang pag-asa natin. At yung di Tama, Donsa. May pag-asa pa tayo ang pag-asa. Mahirap man ang laban, itutuloy natin ang laban. ba diba? may nakikita pa tayong pag-asa, tayo ang pag-asa, hindi tayo mapapagod na lumaban para sa katotohanan at kabutihan ng bayan. Kaya dapat ito, ma maikintal ito sa isip ng maraming Pilipino na tayo ay patuloy na ninanakawan. Kaya mga politiko, hindi dapat pinapanginoon yan. Huwag kayong lagi Panginoon yung mga politiko na yan, lalo yung mga kurap. Huwag. Diba? Kaya tayo sa bunyog, maliwanag yung ating prinsipyo, no? O, oh. o oh, sabi naman ni, uh, salamat Don Sak sa iyong ano, ha? Yung opinion, Eli Aquino, salamat Ma'am Nancy Ong sa 100 stars. O, oh, yung mga nakakaluwag-luwag, pwede po kayo mag-click ng star sa baba, ha? Salamat Ma'am Nancy Ong, Eli Aquino, nanonood. Peter Nudge, Nicolas B Be, Benaning, nanonood, o. Oh. Onel Yusores, o, oh, salamat ha. Hi, Metanjay, wala namang nakulong sa mga kurakot na tao. Totoo yan. Ang nakukulong yung mga nagnanakaw ng isang lata ng sardinas. Oh. <laughs> yan. Yung mga mahirap. Yung mga pobre. Yan. Pwede lang tayo ikulong agad. Di ba Pero mga nagnanakaw ng bilyon-bilyon. Wala. Mga milyon-milyon. Oh, di ba Ignacio Santos. O. Oh, ano ba sinasabi ni Ignacio Santos? O. Oh, sabi ni Sam Daniel. Lunod na sa utang ang Pinas. Puro buwaya lahat ng nasa gobyerno siguro 95%, meron pa namang matino, kagaya nila Benjamin Magalong, matino ito, maayos ito, kagaya nila Senator Risa Honteberos, matino yan sila Risa, pero siguro 5% na lang sila, 95% ay buhaya na, kaya matindi -ma -ma po ang laban natin mga kabunyog, mga kababayan. O tignan nyo, kahit ang party list eh, eh mga balasubas party list lang nananalo, mga party list na mga trapo, ang uh, party list na kagaya ng bunyog, 60,000 lang na nating boto. Hirap na hirap tayong manalo kasi wala tayong makinarya, wala no, hindi man tayo nagbo-vote buying, wala tayong pera, di ba? Kasi ang binibigay natin prinsipyo, yung yung sa katotohanan lang naman tayo, eh, di ba? Pero kailangan tuloy-tuloy lang ang laban, huwag tayong mapapagod, hindi tayo atras. Ha? Hindi natin pababayaan ang inang bayan, mga kabunyog. Tayo ang pag-asa tayo mismo na mga mulat na mga mamamayan. Hindi tayo aatras sa laban. Di ba? Walang bibitiw sa laban. O, oh, Alberto Figueroa, Sir nagnegosyo ako dyan. O, <laughs> yan. Maganda kwento mo, ha? Kabunyog, Alberto Figueroa, Sir nagnegosyo ako dyan. 10 years ago, I give up after five years. Every tender, merong bayad plus 20%. So, sa purchasing manager, dito Australia, walang ganyan, straight, walang lagay. Uh, dalawa iba pag submit. Oo, totoo 'yan eh. 'Yun ang problema, no? Kapag naniningil na yung mga contractor, no? Ano 'yan? Laging may may padulas, 'di ba? Halos walang natitira sa mga lalo 'yung mga maliliit na contractor sa gobyerno. Kung meron kayong kakilala, ikukuwento sa inyo. Napakahirap makikontrata sa gobyerno nang hindi ka talaga magbibigay sa mga buwaya, sa mga matatakaw. Hindi ka makakakuha ng kontrata sa gobyerno nang hindi ka manunuhol o magbibigay ng SOP. Totoo yan. Totoo yan, no? O, Alberto pigiroa salamat sa iyong ano, ha? Sa iyong uh, comment, ha? O, someday niya, uh, nabasa ko na pala yun. O, Alberto Figueroa, salamat po sa 500 star, ha? Sir Alberto, nasan ba kayo? Kasi totoo naman, eh. O, kagaya ni Sir Alberto. Dati siyang kontraktor. Mahirap, mahirap. Ako ang mga contractor na kakausap ko, mga small time pa nga sila, hirap talaga sila, kahit maniningil, ano po yan eh, halimbawa may project ka, hindi naman agad buo babayaran ka ng gobyerno eh, depende yan sa accomplishment mo, ano bang tawag sa ganung ano, uh, halimbawa 50% yung accomplishment mo, 50% yung ibabayad sa'yo, mayroon pa mga band yan eh, no? so ganon, so kada singil mo, kada singil mo, mayroon ka laging, ano, pa -padulas. <laughs> sa lahat na lang ng mga tao di ba parang taong gobyerno, nakakalungkot po ganyan ang kalakaran eh. Oh. oh. Peter Nodes, Nicolas Binaning, matindi na ang laban, masyado na ang ni Dogterte Dug ng China ang bansa natin. Opo, mga trapo. Yun. Duterte, Marcos, Arroyo, yung mga trapo na yan. Ha? Alam nyo po, ano yan? O oh, yan, uh, sabi dito ni uh, Elgen Granada. Granada. <laughs> Nandito na naman yung pulangaw. Oh. Botchok, ang malupit ng star sa mga followers. O ingit ka, doon ka kay Gadon, sa vlog ni Gadon, sa vlog ni Kibuloy. Doon ka na sa SMNI, sa mga vlog ng mga sinungaling. Doon ka. Bakit ba ang hilig-hilig mo dito? Eljan Granada. <laughs> Nag-enjoy ka ba? Ha? Eh dito puro katotohanan ang maririnig nyo. Ha? Masaktan ang masaktan. Dito katotohanan lang. oh. Bakit? Alam nyo yung mga bidding? Oh, o, ano iyan ko lang. Yung mga back-back na yan. Ang masakit po dyan, pagka minsan, nagkakaroon ng kaso, kakasuhan, yung mayor, governor, congressman. Alam niyo po kung sino ang nakukulong? Yung mga nasa baba, yung mga accountant, yung mga nagbibiding. Sila, tapos yung mga yung mga matataas na opisyal, magmamangmangan lang. Sabihin, ay, di namin alam yan eh. Gayito yan eh. Di naman namin inutos yan eh. O, oh, di ba? Kaya nga nakalusot si Bong Revilla, Ang nakulong lang yung kanyang chief of staff na namatay na sa kulungan. Ang sabi lang ni Bong Revilla, hindi niya alam yung ginagawa ng chief of staff niya. Ganyan din ang alibay ni Enrile eh. Tsaka nila Jingoy. Ha? Nung nagka na, nagkabulgar-bulgara na, nilalaglag na nila yung mga chief of staff nila. Yung mga tao nila sa baba. Sila na ililigtas na nila ang sarili nila. Yun ang masakit. Kaya ang mga nakukulong dyan, yung mga, yung mga sabak, BAC, yung mga member ng committee ng BAC, yung Bids and Awards Committee. Sensitive po yan na posisyon eh. Bids and Award Committee, BAC ang tawag dyan. Sila yung unang nakukulong. Kasi nga, sila yung ginagamit din ng mga politiko eh. O, oh, doktorin na. Alam naman nilang dinodoktor lang nila yan. Na wala naman talagang bidding na nangyayari. Dahil yung mga bidding na yan, ano na yan eh, minanipula na yan ng congressman eh. Pag sinabi niyang itong si paring engineer ng contractor dito sa tulay, si paring engineer na yon. Hindi ka naman pwedeng kukontra kay, kay congressman. Tatanggalin ka ni congressman dyan. O ni governor dyan. Kaya ang totoo naman sa realidad, si congressman o si governor pa rin naman ang ano diyan, ang nasusunod diyan. Kayo, yung mga tao-tao sa baba, mga tauhan lang kayo. Kumbaga, maaambunan din sila, maambun Pero pagka kagipitan na, pag na-ombudsman na yung kaso, nasa ombudsman na, wala na. Ilalaglag na kayo ng mga demonyong mga ano nyo, hudas na mga amo nyo. Time and again, nangyayari yan. Kaya yung mga nakukulong na mga mabababang official, o di ba? Yan ang pagsisisi nila. Kaya kayo na mga mabababa ang posisyon sa gobyerno, huwag kayo nagpapagamit sa mga demonyo at sa mga hudas. Kasi pagdating ng oras, huhudasin kayo niyan. Kayo lang ang makukulong. Sila mga malalakas sila eh. O, magpapalusot lang sila. Kayo ang makukulong diyan. Ha? Tingnan niyo, nakulong ba si Gloria, si Enrile, si Jinggoy, o mga makalaya naman ah. nakakalaya, Bong Rebilla. O, sinong nakukulong dun sa na police scam? Yung mga maliliit. O, oh, di ba? Tsaka sinapoles. Ganyan ang pattern niyan, mga kabunyog, mga kababayan. Ganyan kahudas itong mga mga politiko trapo na to. Kaya kung kayo diyan, mga bakka, wag na mag-resign ka na diyan. Kung nagiging parte ka na ng kasamaan at pag nanakaw nila, umalis ka na diyan. Maghanap buhay ka na lang ng marangal kahit maliit ang kita mo, malinis ang konsensya mo, ha? At kung sakali hindi ka pa sasabit kasi wala kang ginawang masama. Mag-resign ka na. Huwag mo lang hangarin yung mga ibibigay sa yung daan-daang milyon o milyon ba kung, kung magkano ibibigay sa iyo. Huwag na, hayaan mo na sila magnakaw. 'Di ba? Yung mga maliliit na empleyado ng gobyerno, ha? Huwag na kayong magpagamit sa mga magnanakaw na politiko, ha? Kasi mga yan, mga demonyong hudas yung mga yan. Pagdating ng nagkagipita nagkaroon ng kaso sa ombudsman, ilalaglag kayo ng mga yan. Tignan nyo yung ginawa ni Enrile kay JJ Reyes. <laughs> Dinedenay niya lahat ng tra transaksyon. Hindi daw alam ni Enrile. Si JJ Reyes lang daw may alam. Ganon din si Bong Rebilla. Hindi niya rin alam yung ginagawa nung kanyang chief of staff, yung si attorney, ano na yon. Namatay na yun eh. Namatay sa kulungan. Ganon din ang alibay ni Jingo Estrada. Hindi niya rin alam. Lahat yung mga yan, pagka nagkagipitan yung mga magnanakaw na yan, mga buhayan na yan, walang alam yung mga yan. Ang ididik-dik nila dyan, yung mga tauhan nila sa baba. Yan ang totoo dyan. Oh, sabihin yung hindi, di ba? <laughs> Alam na, this eh. Ha? Ah, kaya nga kung ako, mas maganda pa kayo, i-bulgar nyo na yung pagnanakaw, mag-whistleblower na kayo. Bulgar nyo na, di ba? Bago kayo sumabit, di ba? <laughs> Para sumama kayo sa panig ng kabutihan. Kumampi kayo sa kabutihan. Dapat maging ano tayo dito. Anti-Kurakot Crusader, di ba? Ayan. Yan, uh, ang, ang bunyog eh. Magbunyog kayo para labanan natin mga magnanakaw sa gobyerno. O, oh. kaya na, bigla naging idol natin tong si Benjamin Magalong. Ha? Sir, salamat sa iyo. Idol ka namin. Idol. Yan ang mga idol. Lumalaban sa kurakot. Nagsasabi ng totoo, di ba? Oh. oh Delpin Guyona, good day, Sir Kulex Kabunyog. O. Oh. Herman Kasupanan, iyak pamor. Ikaw ang iiyak kasi ninanakawang ka na, tuntua ka pa. Ha? Ah, pagka makagaya mong Pilipino, wala na. Lalo mapapa sa impyerno ang bayang Pilipinas. Iyak pa morda, oh, sabi ni Herman Kapusa Kapusanan. Tuwang-tuwa siya sa mga pork barrel na congressman. Bakit? Naaambunan ka ba? Ng pera ng mga politiko, ng mga nagnanakaw? Wala, hindi eh. naman kayo naaambunan eh. Mga pants kayo ni Marcos Duterte, eh. di ba? Ayaw nyo tanggapin ang katotohanan. oh, wala tayong sinasabing hindi totoo dito. oh Albonso, Bonski Baniged <laughs> ang puso mo, matuloy ang kasalamat. <laughs> Boy, nasan ba si Bonski Baniged No, o. nabanatan ka tuloy. Sabi naman ni Julian Orpalas, ang pinakabuhaya sa lahat na politiko, si Digong, Arroyo, Sara, Marcos, Estrada, yan, busog na lahat. Totoo po yan. Milyonaryong hampas lupa. Ba, ganda ng iyong pangalan, ha? Sabi ni Hampas hampastuwa, lupa, kawawa ang taong bayan sa mga kurap na nasa pamahalaan. Opo, matagal na po. Oh, magandang hapon, Sir Kulex, Joseph Palileo. Salamat, Sir Joseph. Ha? O, Apollo Kirubin. Aba? Apollo Kirubin. Walang humpay na korupsyon. Mantakin nyo. DOF Secretary Jokno. 4.1 million ang sweldo. Magkano kaya ang plus allowance noon? Diyos ko po. Rudy, ano na? <laughs> eh, ganyan sila eh. Kapal-kapal mok sila eh. Oh, di ba? Pati mga yusek-yusek na yan. hundred-hundred thousand ang sahod na mga yan. Mga assistant secretary, mga pare-parehas na mga inutil, ba? Diba? Ganyan sila eh, o. Oh. O, oh, mag-send po tayo ng stars ha, Yung mga nakakaluwag-luwag dito, no? Don Dino, tama po kayo, mga walang hiyang trapo. Oo. Oh. Eh, alam nyo nga, pinag-uusapan kasi ang pork barrel eh. Ang pork barrel, bawal na yan. Pero kahit bawal, pinapalusutan niya ng mga congressman. Kasi sinabi naman, pwede mag-identify. Pero hindi naman pag-identify lang ginagawa nila eh. Sila na talaga yung namamala sa project. Sila talaga ang nasusunod sa project. Hindi naman identify ang tawag dun eh. Sila na ang nasusunod. Sino contractor? O magkano? Alam naman nila eh. Kasi ginagawa pa lang yung budget. Sinisingit na yan. Kaya dapat malakas ka sa speaker. Di ba yan nga yung nabuking ni Coco Pimentel? Kung ilang bilyones yung nasilip niya. <coughs> may budget insertion, sinisingit kasi makapal po ang budget eh. Makapal po yan, ilang libro po yan. Hindi nga kayang re reviewin ng isang tao yan eh. Dahil ilan ang ahensya ng gobyerno, bawat ahensya may budget na pinapasa. Eh, li libo ang ahensya ng gobyerno. Eh. Libo. O, oh, isipin nyo yun. O, oh bawat isa yon dun dun kumakana yung mga congressman at senador dun dun sila tumitira <laughs> lalo pag marapit nang ipasa ang budget sinisingitan na lang oh kung paano yung ginagawa kasi hindi naman lahat talaga ng item na yan pwedeng pag-usapan ng kongreso eh. sa dami po ha sa dami ilan ang ahensya ng gobyerno kaya tinitira yan dinidiskarte yan ng mga buwaya master na ng mga buwaya yan eh sa kongreso kaya dyan din tayo believe kay Lakson kahit papano kasi nung nandyan si Laxon, pork hunter yan eh. Eh si Laxon siguro may staff siya ng mga nagsusuri. Nakikita niya yung pork barrel ng congressman. Nahuli niya. Oh, huli ka, congressman. Ha? May tulay ka pala. Ha? <laughs> may, mayroon ka palang pa basketball court dito. Ha? Huli ka. Ah, mga kurakot nila dyan, mga multi-purpose ano, building. Mahilig sila ganyan eh, no? multi-purpose building. <laughs> Mga isang daang ganon, di ba? Oh huli. Ano? Kalsada. Kaya minsan, maayos pa yung kalsada. Tinitira na, no? <laughs> Kasi, nagmamadali sa, sa nakaw yung, ano eh, congressman o governor, matino pa naman yung kalsada. Winawasak na ngayon. <laughs> Kaya, ano eh, may joke nga na nangyari, di ba? Sa ano daw, sa, uh, limbawa, sa US, ha? isang linggo lang, gawa na daw yung kalsada. <laughs> Kapag nasira ng mga ano, kalamidad. Sa Japan daw, 24 hours lang gawa na yung kalsada. <laughs> Japan yon 24 hours. ay eh, mas matindi sa Pilipinas. Tayo ang pinakamabilis gumawa ng kalsada. Kasi, hindi pa sira, ginagawa na. <laughs> ha? Ha? Kung buo pa yung kalsada, sinisira na. Ginagawa na, no? Hindi na iniintay masira. <laughs> Bakit ka mo ganon? Eh siyempre, another budget na naman 'yon. Another nakaw 'yon, 'no, di ba? Ganyan sa Philippines, ha? Love the Philippines, di ba? <laughs> oh, hindi lang hindi lang dati, wow Philippines. It's more fun in the Philippines. Ngayon, love the Philippines. <laughs> Ganyan 'yan. Rob the Philippines na dapat tayo. ROB, Rob the Philippines, di ba? Oh, tayo ang pinakamabilis gumawa ng kalsada eh hindi pa nga sira, sinisira na. <laughs> para para may bagong budget na naman, 'di ba? Ganyan sa Pilipinas, 'di ba? Naging joke-joke na 'yan, pero ano 'yan? Meron 'yan na katotohanan, 'di ba? Oh. Yojin Pintak. Oh. Kasama na ba diyan ang tatlong inidoro na walang na walang halang harang yung flagpole? Eh fake news naman 'yun eh. Fake news 'yun eh, 'di ba? Eugene Pintak na pulangaw, tinitira niya si Pinoy. Yung ginagawang inodoro, di pa tapos yun eh. Pinake news nyo eh, di ba? Pati yung plug nyo. Ang hindi nyo nakita, yung panggagago ni Duterte at Marcos. O, oh, eh kung ibalik ko naman sa'yo, ha, project baka mo, ay yung face shield na binenta ng COVID, sino kumita doon? O, bumili ka rin shield, di ba? Tinarantado ang taong bayan. O, oh, yung parmali, ha? Yung parmali, ha? Magkano lang ang punan? Bilyon-bilyon ang -bilyon kontrata? Ha? Yung depth sa laptop, yung overpriced, 'di ba? Ha? Hindi niyo makita, nakita niyo yung plug 'di ba? Ha? Yung pag nanakaw ni Marcos, hindi niyo nakita? Ha? Ha? <coughs> oh, mahirap dito kila Eugene Pinlak eh, no? Oh, Brad Idol. Hoy, tangang pulangaw. Palimusan mo mga kapwa mong pulangaw. Parami na sila ng parami <laughs> sa lansangan. Tanga ka pa rin, sabi ni Brad Idol. Oh, yan. Ginalit niya si Kabunyog Brad Idol, no? sabi kay Bongski Anghel oh. Ang Tongcho Tong at uh, sumulong abandon projects after ni Pinoy hindi kasalanan ng pangulo yan contractor oh. wala eh wala namang alam yan sa mga sistema ng gobyerno itong mga nagko-comment na pula eh. ha o oh, morgado Pabito sino kayang adik ikaw yata ang adik sa kasinungalingan gusto mo magpa test tayo kung sino ang adik dito mga matitino ang nakikinig dito oh ganyan lang ano nila eh mamano eh Mamlid sa Morgado Pub eh. Pag, pag nasusukul na sila, sasabing adik na, di ba? NPA, rebelde, ganyan. O, oh, Junior McAlley, kawawan dilawan. O, anong dilawan? Hindi nga ako nakadilaw, oh. nakapula ako. <laughs> kawawan pula nga di ba? Junior Makalay. talaga sinusugod tayo ng mga ngayon. O, oh, go, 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 Daniel Gutierrez, go, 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 Kulex. Salamat ha, Daniel Gutierrez ha. O, oh, yan naman eh, ang pinag-uusapan natin dito, pork barrel. At to be fair, hindi lang naman yan sa panahon ni Duterte at Marcos. Sa totoo lang ah, oh, o, pera ko, o, oh, mga pulangaw. Kahit sa panahon ni Pinoy, magnanakaw pa rin naman yung mga congressman. Si Pinoy, naniniwala tayo, personally, hindi nang urakot si Pinoy. Wala naman siyang kaso. At wala talaga, makita nyo naman, di ba? Hanggang namatay na siya dun sa kanyang bahay, wala naman siyang mansyon. Pinagawa o resort, nakita nyo, 'di ba? Ang pamumuhay naman simple. Oh, pero kahit sa panahon ni ni Marcos man Duterte, Pinoy, Gloria, Cory, panahon ni Ramos, Estrada, bawat panahon talagang magnanakaw naman yung mga politikong trapo. Kaya lang palala siya ng palala, palala ng palala, 'di ba? Wala naman tayong pinipiling administrasyon dito. Dahil ang pinag-uusapan dito, yung pork barrel. 'Di ba? Bakit pinagtatanggol ng mga pulangaw yung sinasabi ni Magalong? Ah, kinokontra nyo yung sinabi ni Magalong. Samantalang totoo naman yung sinabi ni Magalong, 'di ba? Na talaga namang <coughs> yung pork barrel kung pa pwede daw alisin na ng mga congressman. O, oh, di ba? O, oh, Francis Tese Tesorero, Kakulek Soliman, napanood mo na po ba yung video ni Bloodcaster Armandine na binabanata ni Tebes si Marcoleta? tungkol sa partnership ng ABS-CBN at Prime Media. O sige, tignan din natin yan ha. May ganyan pala, no? Eh, alam nyo, mag din kay Tebes kung minsan kailangan susuriin yung mga sinasabi niya, no? Okay, tignan po natin yung issue na yan. Sir Francis Tesorero, no? Salamat, kabunyog natin yan, eh, no? Edsel Garcia, Bongski, ang tulad ng bansa natin na daming kurakot, dadami ang may hirap, at lalong lulubog sa hirap dahil sa mga kurakot. At dahil sa mga kurakot, maraming ginagawang bobo. Dahil nagpapakalat ng fake news, di ba? Lalong naghihirap ang tao. Dahil napapaniwala ng mga magnanakaw na politiko. Yan ang totoo dyan, di ba? <laughs> Sabi ni Junior Makalay, ba? Mukalay, yung mata mo dilaw na. Dilaw na ba ang mata ko? Ingit ka sa mata ko, ha? Tingin ko mas pogi naman ako sa'yo. <laughs> ha? Galit na galit yung pulangaw dito, oh. Wala, hindi nyo kayang takpan ng katotohanan. Mga magnanakaw, yung mga may mga pork barrel na congressman na 'yan. Mga magnanakaw 'yan. Oh. Ah, wag niyo lang anuhin. Hindi niyo kami makokontra dito. Oh. Oh, di ba? Oh, uh, Ramon Lekin, tuloy ang laban ka Kulex. Ibulgar mo po lahat ng madaming uh, kawatan sa gobyerno. Dapat ang project alisin ito sa congressman at senado. Ang trabaho nila gumawa ng batas, hindi mga project. Oh. Alisin na ito sa mga politiko, mapalokalman man o national. Ibigay ito sa DPWH para madali makamonitor kung saan dinala ang pera. Yan nga po yung sinasabi na Supreme Court. Bawal na ang pork barrel sa mga congressman. Pero ma, ito nga mga congressman, dahil meron si uh, gusto talaga nila magnakaw, may paraan, pinaikutan ng batas. Sabi, pwede daw mag-identify. So, ina-identify nila yung project. So, sila pa rin ang nasusunod sa DPWH. Kasi kahit yung mga DPWH, hawak naman ng mga politiko yan eh. Hawak sila ng mga congressman, ng mga governor, yung DPWA na yan. Di ba? Sunod-sunuran din yan sa politiko. O. Oh. Rebe try, puro adik ang mga pulang ha <laughs> o. Oh. Nandiyan na si Bra uh, Brad Idol, o Tabogo. O. Oh. Kaya ala, nagagalit tuloy sila Brad Idol, no? Nila Briso, mapilit, maraming bulok ang utak dito, mga pulangaw. O, oh. Press June Ibuenga, nanonood, di ba? Oh, Wilfredo Abad, mabuhay ka Sir Kuleks at Bunyog. Salamat po. O yan, tatapusin na natin ang ating vlog ha. Oh, tayo sa totoo lang yung sinabi natin, no? Hindi tayo nagsasabi ng fake news dito, no? Saludo tayo kay Mayor Benjamin Magalong. Sinasabi niya, Oy, mga congressman, tigilan nyo na yung pork barrel na yan, huwag na kayong magnakaw. Kasi ang Pilipinas, baon na baon na sa utang. Ang utang natin ngayon ay 14.1% trilyon At sa pagbinilang mo, ang bawat Pilipino kapapanganak pa lang may utang na siyang 113,000 pesos. 113,000 pesos ang utang na ng bawat Pilipino. Dahil sa 14.1 trillion na utang ng bansa. Nakakalungkot. At habang naghihirap ang Pilipino, nakaw ng nakaw ng nakaw ng paggarapal ng paggarapal ang pagnanakaw ng mga buaya. Kaya tayo sa Bunyog, tuloy-tuloy ang ating laban mga Kabunyog, mga kababayan. Hindi tayo atras sa laban, no? At i-announce ko lang, sunod-sunod ang ating mga Bunyog Basic Orientation Seminar. Yung mga gustong maging opisyal na kasapi ng Bunyog, meron tayong uh, a tawag dito, mga gagawin na uh, BOS, no? So may BOS tayo sa Bisayas, i-announce ko po ito po, ano? Sa Bisayas po ay uh, ito po ang ating schedule, no? sa anayin ko lang saan ba yung schedule natin dito ayan so July 8 July 8 po Bacolod City kontakin nyo lang po si Mam Ma Tess Pulangko Tessa Pinya Pulangko ang kanyang uh, ang kanyang uh, Facebook no July 8 po Bacolod City July 9 Iloilo City sila Ma'am Mila Vianino kontakin nyo and then July 14 sa Camotes Island July 15 Tubigon Bohol o, kahit sa Bohol July 16, Cebu City. So, iyan po ay mga basic orientation seminar. Half day po ito, Anim na oras. So, sa Camotes Island, <coughs> Tubigon Bohol, tsaka Cebu City, kontakin nyo po si Maria Al Aquino. No? Yun po ang kanyang Facebook, si Ma'am Myrna. O. At tapos, sa July 24 po, dito sa NCR, malamang to sa Commonwealth ito, malakihang pagkilos po natin para sa SONA, State of the Nation Address. Meron po tayong pagkilos, malakihan po 'yan. July 24, Lunes po ito, no? So tuloy-tuloy lang ang laban. Yan po ang aking announcement, no? So supporta natin ang Bunyog. Pwede po kayong mag-send ng financial na tulong. Kailangan natin talaga ng uh, pondo sa ating mga gawain. Pagmumulat, pagmumulat sa ating mga kababayan. Pwede rin tayong mag-send ng stars. I contact nyo ako. Pwede kayong magpadala sa Gcash. Kung anong kaya nyo. Sa remittance, no? kung ano man po ang kakayanin natin. Ipagdasal nyo din ang laban, ipagdasal nyo ang bunyog at ang mga matitinong uh, opisyal ng bayan. No? Ipagdasal din natin ang ating bayan. No? Muli, ito si Kulek Suliman ang malupit sa katotohanan sa bunyog pagkakaisa public page sa Ensorecto page at sa YouTube channel. I-follow po natin. Mga kabunyog, mga kababayan, tuloy ang laban. Bunyog, halikan na kasama, ka, na kasama ka Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa Kusong Visayas, Mindanao, isang pananaw Sa bagong Pilipinas, ang bunyog isisigaw Bunyog, bunyog, bunyog